Second session. Yan si Poseidon, yung ating Gray Sable. Dark Gray Sable. Dito kami ngayon sa Pimaludpod ay ng Camaliran West pala, Ordaneta City. Bali, second session and final session. Ito yung female na asawa ni Poseidon. Oh, yan yung asawa niya. Nilagay lang sa maliit na cage kasi na-stud na yan. Yung aming kliyente dyan sa Belt House Trading. Kasama natin ngayon si Paring Marvick. Dito na kami, yung session namin. Yan mga boss, hintayin lang namin na ilabas yung aso. Ngayon si Paring Marvick, siya yung shooter natin. Bukas ang shooter naman natin si Paring Virgilio Flores. Kay Clark naman yon. Yo mga boss, lock and load na siya. Pakita natin yung video na mabilisan lang. Baka maano ni. Ayan na, dito tayo sa malayo para hindi pansinin ni Meta. Ne? Idol, niya sa mga video pero ito nalikas. Di man, second session. Dugala, salamat. Kami lang. Yung mga boss, after ng stud, pipick up kami ng video okay sa Pias. I-drop namin sa Gasang Mangaldan naman. Oo. Tapos, hapon yung nasa Makayog, pick up, deliver ulit bukas sa ano. Naaawa na ako sa dalawang unit namin, wala nang pahinga. Hindi na nakakapag-diop yung mga yon. Talaya. Yung mga boss, dito na kami sa Gasang. Tapos na rin mag-stud si Poseidon sa ng Camaliran West Ordaneta City. Bali, pick up namin itong isang video okay galing sa Pias Mapandan. Di-deliver naman namin ito ngayon dito din sa Gasang Mangaldan. Ayun, maraming salamat. Thank you. Ayun, Gasang Mangaldan. Set up na rin ni Bayaw ko yung long table. Pick up na lang nung San Jacinto sa Makayog mamaya.